Hey guys, i-unbox natin ngayon ang nabili kong tripod with shutter for mobile phone. Nabili ko siya from Lazada for only 249. I'll check, ilalagay ko mamaya. Okay, buksan na natin. Buksan na natin. Ma-found siya. Ito yata yung kabitan. Pas dito to. Hey. Buti meron siyang lalagyan. Okay, instruction. Okay, in English. So, basahin natin mamaya. Siya sturdy, mukhang matibay, tsaka metal, hindi siya plastic. May mga parts na plastic, pero itong pinaka metal siya. So I think mukhang medyo matagal itong magagamit. Ganyan, kung mababa siya. Ito yata ang remote control niya. Ayun, yun nga. So, okay siya guys. May remote control. Ito muna siya. Tapos na-extend siya. Ayan. Or kung gusto mo pang pahabain, ito luluwagan para ito naman na ma-extend. So, yan. Ganyan siya. Another pa. Na-extend pa dito. So, aside sa body niya na na-extend, ito naman legs niya. So, another 2 feet kung aanuhin. So, mahaba siya. Tataas siya. Tataas siya ng ganito. Kita natin mamaya. Later, pakita ko kung gano'ng kataas siya pwedeng tumaas. Excited na akong gamitin sa vlogging ko pag sa gawa ko ng video ng recipes. Tapos dito, nati-turn siya, iikot din. So, flexible siya. Tapos dito ilalagay yung para sa Android. Ito yung lagayan ng Android cellphone. Dito siya. Ito talaga purposely binili ko pa dahil gusto ko yung cellphone ko ang gamitin ko pag vlog ng recipe. So, para ma-fit siya, movable siya na iti-tilt ito muna para humigpit. So, pag yan naka-fix siya, may gaganon mo siya. Tapos, or iikot din siya para ma-fix itong lock niya. Pakita ko na sa inyo ngayon paano ilalagay ang cellphone para magamit natin ang tripod. Ganito siya. First, dito yung nailuluwag. So, na-extend siya. Kung kailangan extend dito. Tapos, kasya na siya. Then, hihigpitan. Bumababa ito. So, secured yung phone. Mas gusto ko siya kaysa yung mga hinuhilang gano'n. Mas okay sa akin to. Tapos, kita mo safe na nakadock yung cellphone mo.
Napansin nyo guys, nag-reboot, na-press siya dito. So, dapat, pag dinadock yung cellphone, iiwasan nyo yung button dito. Samsung phone, dito yung on and off niya eh. So, ayan. So, secured siya safely. Ang ganda siya. Ganito siya sa likod. So, ayan kayo na-extend kung kailangan luwagan or ano. Tapos yan, titit na iikot-ikot siya para kung ayaw mong magalaw siya ng pag ganon, ito yung panghigpit. Ayan. Konting-konti lang, nag-lock na siya. Tapos kung gusto mo naman siyang ibaba ito yon, dito siya. Ilulusan mo siya, tapos pwede mo siyang So, pag cooking video or something, meron kang kukunan sa baba, ito yon, very useful to. So, excited na akong gamitin talaga to. And then, so, ito guys naman, itong knob na to, para kung gusto mo siyang i-extend up, ma-upload siya. Without, hindi nyo gagalawin tong sa baba, ito lang gagalawin nyo, pwede siya. So, yan, ganyan siya. Diba ang galing? Na-approve tong product na to. So, baba natin ulit. I-try natin yun siya. Guys, itong tripod na to, not for cameras. Talagang made for Androids, mga cellphone. Kaya to, kahit iPhone pwede. Try natin guys kung nag-work tong shutter niya. Okay, punta muna sa apps, settings, and then on natin ang sa connections, and then Bluetooth. Okay, i-on din natin to. Nag-blue siya, nag-prepare siya doon. Punta tayo sa Bluetooth, tapos tingnan natin kung nag-pair na siya. Ayun siya, lumabas. YunTeng siya. Click natin yan. Ayan na siya. Nandyan na. Connected na. So, okay na. Pwede na natin gamitin to. Okay. Punta tayo sa camera. Gamitin natin yung hand ko. Tingnan natin kung mag-work siya ngayon. I-click ko siya. Yay! Nag-work siya. Ayun na. There. Okay siya. Approve na approve tong product na to. Salamat sa Lazada. At nakabili ako ng very cheap na tripod and very sturdy siya. May kasama pala siyang connector pag charge ng shutter. So, hindi siya battery. Another positive point for this product. Kasi kung battery siya, magastos. So, I appreciate na rechargeable siya. So, dito siya i-connect. And then, ito pwede i-connect sa PC, sa laptop, or charge. Or adapter. Okay. Hey guys, hanggang dito na lang tong video. Very satisfied ako sa tripod na to. Thanks to Lazada for offering these kinds of products na mura lang pero very useful to vloggers like me. And I'll continue to vlog tungkol dito sa tripod, kung ganong ka-useful siya sa akin during my filming ng videos and sa cooking videos ko. Thanks again guys.